Yan, what is up mga ka-90s? Yan, may tayo ngayon. Siyempre. Yan. Ka-90s, ito yung sa atin ka-90s. Shoutout nga pala sa laking spider vloggers dyan. GB Taer. Shoutout. Spider Dog, shoutout. Yan, pass game lang to ka-90s ah. Yun yung load niyang gamit ka-90s. Sa atin siyempre ka-90s. Ganun pa rin. Agishi, salamat nga pala sa mga nag-abil ng Agishi Demon Lord. Game natin ka-90s. Bali sa Tagalog lines nga pala to ka-90s ah. Tingnan nyo ka na dito. Grabe yung tabla. Isa nga pala din pala dun sa nagbibinta ng load dito. Isa dito sa nagpuro sa akin ng load ka-90s. Ito yung gamit ng load ka-90s. Malakas yung ka-90s. Parang gusto yung dalawang maganda ka-90s. Hindi na namin pinalaban. Ka-90s oh. Sabi na lakas lang no. Ayun lang ka-90s. Shoutout nga pala sa lahat ng subscribers natin yan. Huwag yung kalimutan mag-subscribe na. Salamat sa mga nag-update.